Hello guys. Anong gagawin mo kung meron kang CPR or copyright content? In this video, ituturo ko sa'yo step by step kung newbie ka dito sa YouTube, kung anong step ang dapat mong gawin. Okay? Start na tayo. Guys, hi, hello. Paano mo may iwasan yung sinasabi nila CPR or copyright content? In this video, ituturo ko sa iyo yung steps. Paano mo siya may iwasan? Unang-unang gagawin mo is kapag mag-upload ka ng video is huwag ka mag-re-upload para iwas copyright, diba? And the second one is pag nag-upload ka, di ba may option yan? Andito tayo ngayon sa aking computer. Punta tayo dun sa aking YouTube channel at pakikita ko sa iyo CPR ko. Punta tayo sa aking YouTube channel. Yan, may CPR kasi ako dito. Ituturo ko sa iyo step by step kung paano mo gagawin siya. Yan. And then, pag na-open mo yung YouTube channel, punta ka sa YouTube Studio. Yan. After YouTube Studio, kung sa YouTube upload ka nagkaroon ng CPR or sa live, makikita mo yon sa YouTube. Dito. Click mo yung YouTube. Then, after done, makikita mo yung upload at saka live. Yan. Makikita mo naman dito sa restrictions, yan, kung meron kang CPR, diba? Yung aking mga upload na YouTube videos, wala. Dito sa live, kasi meron akong song na ginagamit. Yan. Punta tayo sa live. Yan. Then, yan, nakikita mo dun sa restriction. Copyright claim. May copyright claim siya. Yan. Dito. Yan. I-click mo lang itong copyright claim, then click the see details. Yan. Yan, makikita mo yung iyong mga copyright. Yan, malayo ka man para sa mga iniwan at duduki. Then, select the action. Yun, nakamute na siya. I-mute mo lang siya. I-mute. Yan, kung bago ka pala nag-YouTube, hindi mo alam ang gagawin, i-mute mo lang siya. Yan, nakamute na siya. Nagawa ko na siya dati. Then, dito sa isa. Nung kahapon, may copyright pala yun. Ganun din ang gagawin mo, i-mute. Yan, pusong ligaw, ang dami. Wala, ang dami. Sharing revenue. I-mute natin. Yan, pagka click mo yung mute, continue mo, then click the mute. Ganun lang guys. Yan, nagpa-process na siya. Then di lang ikaw, itong next.
Yan, naka-mute song is in progress na siya. Wait lang natin kasi nagpa-process pa yon. Nakalagay unavailable while video is processing. Yan, wait lang natin siya. Ganun lang guys ang gagawin mo. Tingnan nga natin. Nagpa-process kasi yung video para ma-mute siya. And then, ang gagawin mo dito is unlisted mo. Unlisted na nga natin. Naka-public pa kasi ito eh. Unlisted natin. Yan, hindi ko siya, guys, dati, hindi ko siya minute kasi gagawin ko nga yung video tutorial para makita mo. Ganun lang, kung mayroon kang copyright claim, i-click mo lang yan, yung copyright claim, makikita mo naman yan. Kahit yun isa cellphone mo, makikita mo, i-laptop desktop mo. Desktop. Ayan. Hindi pa siya naka-process pa siya yung isang video. Yan, ganun lang yung gagawin mo kung may copyright. Yan isa live. Pero kung sa video, sa mga upload video, yan, doon sa mga upload is ganun din ang gagawin mo pag meron kang copyright. Gawin mo para makita mo kung CPR ka o hindi, i-unlisted mo muna within 24 hours o kahit ilang oras. Huwag mo agad ipapublic siya. Click mo yung unlisted, then yan, isi-save mo, nakapost. Yun. Pero kung diretsong upload mo na, kasi pag public ang nilagay mo, then save, diretsong upload na yan eh. Diyan sa iyong video. Dito sa iyong channel. Ma-upload na yan. Guys, dapat ang gawin mo is i-unlisted mo muna. Huwag mo muna siyang ipapublic. Then, yun. Huwag kang kumuha ng mga, dapat is sa iyo talagang video gawa. Huwag yung magre-re-upload ka para iwas talaga sa copyright. Yun lang. It's a simple. I hope na meron ka nakuhang idea kung bago ka pa lang dito sa YouTube, kung bago ka lang yung YouTube. And may natutunan ka sa ginawa kong tutorial na ito. And I hope nakatulong ito sa'yo yung ginawa ko ito. And kung hanggang ngayon is nandiyan ka pa rin, nanonood itong video ito, tinapos mo, hindi mo pa ako na subscribe, ang gawin mo is click mo na yung notification bell dyan sa taas para lagi kang updated sa mga new video, sa mga tutorial, sa mga tour, sa mga new upload ko. Okay, thank you for watching. See you next video.